yung midnight snack naging midnight kain. Kaya ganyan yung camera ko. Maliit na lang yung ilaw namin. May sasabihin ako sa Mahal. Nabasa ko sa Kami, yung sa FB. Sabi niya, ang hirap daw gisingin ng asawa niya sa umaga. Asawang lalaki ha. May ano sila, live-in partner, nakikitira sa magulang ng lalaki. Tapos, may trabaho naman yung lalaki, tapos 1-year-old pa lang yung anak nila. Ngayon, pinaghahain daw niya yung asawa niya ng almusal, tanghalian, hapunan, ng sarap ng buhay, di ba? Yung babae na nag-asikaso. Kasi parang full-time housewife siya, ganon yung dating nila. Tapos, kaya lang, ang hirap daw gisingin ng lalaki. Tapos, pag nagising, galit na galit pa, sinisigawan niya pa yung babae. O diba ang kapal ng muka? Anong ano mo doon masasabi? Hindi pa niya. Binuhusan na mainit na tubig yun, tapos laya. Pag ikaw sinigawan mo ko, bubuhusan kita ng mainit na tubig, pwede. Kasi sinigawan mo ko, iyon yung payo mo eh. Wala ko sa iba. Ako. Paano yun? Sabi ko nga eh, ako paasikasuhin kita, tapos sisigawan mo pa ako. Aba, ang kapal naman ng mukha mo. Di ba, makapal mukha niya? Kapal mukha niya. Sa ating dalawa, asikasuhin kita? Oo naman kasi ako may trabaho eh. Sa atin nga dalawa, sinong nag-aasikaso sa atin ng pagkain? Ikaw, ako. Ako, lahat. Grabe ka naman, may dugtong talagang lahat. Kung hindi ka naman nagluluto ah. Ganun dapat. Ang tabo. Subuhan mo ako dali. Nakabilang ka lang ka dito. So, may gusto ko yung may taba. Ang ulam namin ay pinaksiw na bangus, tapos may ampalaya. Wala yung taba niya. Gusto na. Ganun dapat. Wala na ampalaya. Nubos ko na. Paborito ko yung palaya eh. Ganda sa ganyan. Kaya sabi ko sa kanya, walayan niya yung asawa niya, napakaswerte na niya, inasikaso siya. Kung nga, di nga kita inasikaso eh. Di ba, Mal? Oo eh. Kapag di ka mapagod. Makapal din. Akala ko masarap yung may parang piniritong baboy, tapos aadobohin mo, Mal. Wala na. Konti lang. Ang palaya to. Pagkain na mahihirap. Hindi naman masyadong pagpit. Subukan mo ko! Pambibisin ka nun eh. Ano may isda? Baka hindi ka pwedeng kumain Di ba ito. kumain ka na kanina? Di ba pwedeng kadalawang beses kumain ng tao? Wala na ulam. Yung adobo, ubos na. Huh? Adobo. Inulam ng mga aso. Mahayop. Dati akala mo meron pang tira, wala na pala kasi may mga alagang hayop. Wala masasayang. Kulang pa nga eh. Yung sinaing natin, Kaya dati, pag wala kang hayop, parang tinatato ng pagkain. Sobra-sobra. konti. Kaya hindi masayang ka. Naka-budget. Maraming kakain bunga nga. Meron kaming, dalawang aso, dalawang pusa, tsaka isang bibe. Itik. May dala ka ba ng tubig? Malamig pa nga eh. May tinik naman yun eh. Ayan o. Buti yung napili mong bangus, mataba. Ito na. Ano? Parang presidential. Isda ng presidential. Mm. Ano oras? Alas 2 na. Mm. Ako? Wala na. Wala sa subok yan.